Mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya. Kalampitos, Kaagapay. Agapay, pagpatuloy nyo lang po ang iyong pag-vlog. Mabait yan si Kaagapay. Agapay. Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Maraming maraming salamat. Ayan, Hanap lang Gira. pa kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis ba yan? Pastil lang ng probinsya mo. Mindanao. Bisaya. Kaya. Saan ako pastilan ikaw? Dahil si Kaagapay. Bilatan na. Ay. Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat, ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Ingat lagi dyan sa Davao, Kaagapay. Salamat. Shout out. Maraming salamat sa inyong mga tumulong sa akin, mga Kaagapay. So, ito may natutulog dito? Opo, Bali, ilan yung anak mo, te? tatlo po pero wala po sa akin. Natutulong sa akin. So, may asawa ka na ba? May, baka iniwan ka or... Pero ngayon, mayroon na. Nasaan ba siya? Itong mga anak mo. So, grabe pala dito mga Kaagapay. Dito talaga sila nakatira sa ilalim ng tulay. So, ayan. Hindi ba lumalaki yung tubig dito? So pag lumalaki daw mga Siyam! Balik, 10 na kami dito. siyam na pamilya pala Balik, dito. 10 na po kami pamilya. So dito talaga sila nakatira, oh. Paano yan? Hindi ba yan nahuhulog? So dito talaga sila nakatira. So parang delikado rin. Tapos pag dumalaki daw yung tubig, inabot na dito. Paano na lang pag nagbaha ng malaki, nagbagyo. Yeah. Then ito din si nanay. Ano mo siya? Pamangkin mo. So ito yung pinagkakakitaan nila, yung pangangalakan. Magkano yung 1 kilo niyan? 10 lang. So yun na nga po, ito lang daw yung pinagkakakitaan nila. So ang 1 kilo nito is tag 10 lang daw. Tapos hindi rin ito basta-basta napupulot lang kasi dito nila inaabangan dito sa tubig, dito sa ilalim ng tulay. Oo. Yan po yung nila, anak nila. Yan po, may nakatira pa doon, no. Hindi na natin. Saan po? Magbabenta ba kayo? Ako na po, ano po? Magbabenta na ako. Hanggang doon. So
So hanggang dito talaga yung mga ito yung hagdan nila paakyat. So pag umulan ng malakas, mapuno na ito, walang kawala. Kailangan, dito ka lang, akit ka na. Pag dito ka na, akyat Hindi, na sa hanggang taas. dito na yung tubig, alam mo na yung tataas na siya. Akit na kami doon. Paano yung mga gamit nyo? Ano na yung mga gamit? Dito talaga sila nakatira. So, kung ako yung titira dito, hindi ko alam. Paano na lang pag bumaha ng malaki? Kung baba na malaki, hanggang ganun yung karo, hanggang ganun yung tubig. Oo. Yung ba yan, yung basura na yan? Oo. O, puno yan. Trap ka lang sa taas. Pag hindi ka... Yan. So, meron pa palang mga bahay dito ay may tirahan sila dito. So, ayan. Dito sila natutulog. Ayan, oh. So, sobrang delikado po dito. Hindi ko alam. Hindi ko alam na mayroon palang ganitong bahay dito sa ilalim ng tulay. So ate, may ibibigay ako sa iyo kasi ikaw yung nakita ko doon kanina. Ikaw talaga yung binalikan ko na munting tulong lang. Punta ka na dito. Doon po tayo ate, doon po tayo. Hindi ko na ma-upload sa Facebook, boss. Ano? Ay, hindi. Doon ka. Dito na lang tayo ate. Ito. Ito, bigay niya sa amin. Tulong pinansyal. So, tama rin sa pagpapay ay pinapatid ng makikita namin ng mga tao. So, kanina magpapatid ito yung self-help para naman ito may na po saka may isang kalimatin sa kita. So, kung makatulong siya lang makakano kasi sarap naman so, ano po yung masasabi mo kay Jabbar Santos? Salamat po. So, ayan po mga Kuya Bal, kapag ay kanina nakita ko doon sa ilalim ng sa may banda dito sa Ido. Galing pa ako dito nakita ko na nagkano lang siya namumulot ng basura. So, hindi alam sila nakatira dito sa ilalim ng tulay. Napakadinig ka dito. Kaya Successful ka doon. Thank you sa patan. notice din kasi wala naman kayong mga lungkad dito na pagtayuan ng bahay. So, para magbuhay din, ito lang din sila nakikita. Maraming pamilya po sila dito. Sampung pamilya. 10 pamilya sila dito sa ilalim na sila yung nakatira. Hindi lang pag makabalik ang gusto Manila pa ko. So, actually, pinaka-target ko talaga. Ano po pangalan mo, te? Mani Mary Joy. Yan si Mani Mary Joy ang napili namin bigyan ng kasi siya yung nakita namin kanina, nakita ka namin kanina na mamulot ka ng kalakal doon sa kabilang tulay. Sinusundan ka namin, tapos nawala ka. Kaya, oo. This is really sad. Yan. Last name narasimhan na galang sa RI. So ayun po, kami po ay nagpapasalamat kay Kuya Bal at ito kahit pa paano nakatulong kayo ng
konti kay ate. Alam ko parang maliit lang ito, pero sa kanila, malaking tulong na ito sa kanila. Maraming salamat Kuya Bal, kaagapay po ang inyong kalingap partners dito sa Manila. Kaya ito po, nasa news na. Yan, nandito sila. Quezon City, ito yun, oh. Ito yung tulay. This is the bridge. They live here under the bridge. Kaya hindi pa sa susunod ko, dahil sampu po kayo. Pag ano, ano po namin, makabalik po tayo. kasi Para mabigyan din yung iba. Ayun ang madakay. basta ano, huwag na lang gagawa ng mga kasi ano na lang kung ano yan, mahirap tayo tapos magawa ka tayo ng masama. Basta salamat na lang tayo sa mga konting biyaya na Kaya pwede ka rin.